Tara, kaon tayo mga kasista. Ito pala ang sura ko ngayon. Ito ang sura ko yan na. Bagoong tapos repulyo. Yan, tara. Kain tayo mga kasista. Kasi break time ko yan na. Break time ko na. Tara, kumain na tayo. Malasa to. Malasa ini na ulam. Kahit simple lang na pag Mas talaga siya sa repolyo. Mas talaga siya sa repolyoan. Ano na, sura. Ito niyo. Talaga, nakasagod talaga ini. Rasa. Ayun po mga kasista. Nasa ito talaga ini oh. Sugad sinigod talaga ang gusto ko na sarap mga kasista. Kasista. Nakasagod talaga. Alam mo dito, isakot mo lang ini. Sakot mo lang ini hipon tapos repolyo. Ang sarap-sarap talaga. Saka. Tabig pala. Basta. Basa. Kaya naman natin. No. Ito ang kanin ko. Dito na lang yan. Sarap. Ipon mga kasasta.
Rasa. Grabe. Napakarasa talaga. Simple lang na sura. Napakarasa. Kasusta. Sa ulam. Ito na ba, mga kasista, wala nang laman. Ano na. Tapos na ako mga kasista kumain. Shoutout pala kay Ate Uding tapos kay Ate Pate. At huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa Soriano Sister. Mag-subscribe at mag-like at mag-share. Oh, no, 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 no. Na ako kumain mga kasista. Magpapaalam na ako. Thank you.